Yung serkele, ano siya, parang dinuguan, mahihintulad natin. Kaso ang serkele kasi is laman loob siya ng baka. Tapos may dugo na masabaw. Laman loob, isaw, bituka, puso, atay. Yung lasa niya, medyo may asim siya. Parang beef na lasa niya. Dito sa Baliwag kasi yung talaga, dito talaga siya nag-start eh. Yung serkele, karaniwan, pinapartner siya ng putong puti. Then yung iba naman, pagka natikman, kanin ang hinahanap. O yun. Pinakaano mo talaga yun. Puto talagang puti. Yun talaga ang partner niya. Karamihan dito, may mga dayo. Manila, taga ibang lugar na Karatig Bayan. Iba, pinampapasalubong siya. Yung serkele, talaga kasi unique yung lasa niya, laman loob. Po si Paul Christian Trinidad, may-ari ng apo ni Aling Lorings Goto and Serkele. Bali, third generation na ako ng pagluluto ng serkele. Nag-start siya noong 1972 ni Lola Loring Trinidad. So, kilala siya bilang Aling Loring dito sa lugar namin sa Baliwag. Ano yung inspirasyon niyo, sir? Ba't niyo po pinagpapatuloy? Negosyo pa lang. Siguro yung nag-experience ko in the last, nung nag-i-start. So parang ganito pala si Lola nung nagsimula siya. Yung hirap na nangyari bago niya na-establish yung pangalan. So naranasan ko rin yun kasi ilang years din parang naglaylo yung business dahil medyo napabayaan siya. Then tinry ko lang siya na baka sakali lang ako na baka maibalik ko yung dating sigla. So sa awa naman ng Diyos, masasabi ko na ibalik ko na yung Aling Loring na pangalan na Goto Serkele sa Baliwag. Yung serkele ngayon is 90 pesos per order. Yung serkele is the best siya kung sasamahan natin ng putong puti or yung puto na panda namin na tinitinda namin. Iniimbitahan ko po kayo lahat dito sa aming pwesto sa apo ni Aling Loring si Goto and Serkele dito sa Baliwag, Bulacan. Ang address po namin ay 704 Rosa Street, Concepcion Subdivision, Baliwag, Bulacan. Ang landmark po niya is Concepcion Elementary School. Ang open namin is 6:30 AM to 7 PM, Monday to Sunday open po kami. Pag natikman nyo ang serkele, hahanap-hanapin nyo na yung lasa niya. Napakasarap niyang pang-magahan, pang-tanghalian, at pang-merienda. Pag natikman niyo po yung aming suma na may tsokolate Ace, hindi po kayo magsisising pumunta po dito. Talaga pong masarap. Tubong Malaban po, yan lang po yung meron dito. Yun po yung pinagkaiba. Kasi sa iba po, normally, yung kalamay po, di po ba? Yung sa amin po kasi,
chocolate po siya. Para siyang champurado. O kaya antala, mga ganun po. Pero iba po yung lasa niya kaysa dun sa dalawang yun. Mas iba po talaga. Kaya po siya hanggang ngayon tinatangkilik pa rin po ng mga customer na. Ayaw po, mas masarap. Lalo pag ipiprito niyo po yung suman, tapos tsokolate. Mas masarap po yun. Ako po si Wednesday Artiliagas. Isang may-ari po ng meriendahan. Dito po kami sa Malaban, Binyan, Laguna, Zone 3. Mana na po dun sa nanay ng nanay ko. Kumbaga, siya po yung natutong maggawa ng suman. Siya yung mahilig magluto. Lasa po kasi ng suman namin is talagang purong gata po. Tapos talagang purong malagkit yung ginagamit po ng nanay ko. Kasi sabi nga po niya, kung magtitinda nga po is sarapan na po yung tinda para hindi naman po sayang. Para balik-balikan po ng customer. Mas masarap po siya, lalo pagka kahit ano po i-partner nyo Tsokolate, gatas na malapot, gatas na malagnaw, tapos asukal lang. Lahat po siya pwede. Kahit kalamay po na bagay din po sa suman namin. Yung nakakalapala po dito chocolate. Apo, yun po. Yung iba po kasi, yun talaga, lalo yung mga bata. Lalo pag mga naglilihiyo, yun talaga yung tsokolate yung gusto nila. Kasi iba po yung talagang timpla ng tsokolate namin. Hindi po tinipid, hindi rin po mura. Yung saktong lang din po. Yung aming merienda po is bestseller po talaga yung suman, spaghetti, arroz caldo po at mami. Yun po yung merienda natin po. Araw-araw po yun ubos. Yung spaghetti po namin is isang bestseller din po dito kasi mura na, masarap pa po. Opo, kasi mas masarap po yun. Yung iba po kasi, ang ginagamit, corned beef, may hotdog po. Siya po, giniling lang po siya, pero may itlog. Yung iba po kasi nabili pa sila ng buong itlog. Di ba may po siya, chop. Another egg pa po sila, nag-e-extra sila. Mahirap po ba yun? Mahirap po. Siyempre tulad po ngayon, may sakit po yung tatay namin. Kumbaga, yung katuang po ng nanay ko ba, imbis na, siyempre yung suman po namin, imbis na maaga. Ngayon, late po kami kasi nga, ang katuang po ngayon ng nanay ko is yung dalawang pamangkin ko po. Sila ho yung nagluluto ngayon ng suman dun sa mismong bahay po namin. Mahirap po, pero kailangan po kasi natin magtiyaga. Hindi naman po tayo kakain ng araw-araw, hindi po tayo magne-negosyo po. Ipagpatuloy lang po yung nasimulan po ng lola ko. Yun po kasi legendary na po, kumbaga sabi nga nila, is minana pa po sa lola ko. Kaya ako po, mas po ako na ipagpatuloy po. Yung suman po namin is bago po, araw-araw po yun. Kasi yung tatanong, baka daw po luma. Lagi po siyang mainit at bagong luto po. Nagpapasalamat po ako sa lahat po ng tumatangkilik po ng aming tinda. Kung gusto niyo pong matikman po yung suman na may tsokolate at yung ibang merienda po namin, dito lang po yan sa Binyan, Malaban, Zone 3 po. Salamat po. Magkano po yung ganyan? 35 po. 35 yun. Marami po may gatas. Opo. Ah. Nay, gano'n nyo katagal ginagawa yung suman nyo? 2 hours.
2 oras pasasala. Balot, tali. Hindi mo inabot eh. Kanina, nagbabalot ako, nagtatali, sasalang dito. Matagal din pala gawin, no? Hindi, pag namang may kapiling, mabilis na rin. Sanay na. Sanay na.